Adi, itong next fight na to, bumbahan talaga to mga Adi. Kasi to malalaking gagamba, no? So una muna natin labas yung isa, tapos saka natin pagtatabihin mamaya. Ating kukursunada nyo. Ito mga Adi, no? Bakit ko ginaganito? Para datingan niya Sabo International, no? So mahiyang kayo sa sa pagtingin. So isipin niyo na lang yung kamay ko, yung kamay nung handler, no? Yan. So ito yung gagamba. So isipin nyo nasa stick yan, no? Nakaganyan, nasa stick. So yung isa naman, kaso sabay kasi nilang pinapaangat to, no? So pabilisan na lang ng mata. So ito naman yung isa. Medyo mas maliksilan to, no? So ayan, tingnan natin. Yung isa naman mas makapit. So ganyan ang itsura niyan mga Adi. Bago versus luma yan, no? So game natin mga Adi. Nasa inyo na lang no kung saan kayo. Nakita nyo naman parehas yung gagamba. So unahin na natin yung medyo luma, no? Naluma to sa kama, Adi. Parehas na banusan to. Ng itlog lang, no? So ito yung gagamba na iso. So pakita natin sa inyo na okay na yun yung gagamba, no? So yun yung gagamba. Luma lang sa itsura pero maliksi, pwedeng panlaban. Okay, game. Ito naman advantage talaga na ito, medyo fresh pa siya, no? Malalaking gagamba to, jumbo. Malalaking gagamba, no? Okay, game. Pala ka. Nako, laglag yung brown, no? Laglag yung luma, laglag yung luma. So one down agad. Oh. Grabe yung lakas nito. Ang lakas ng bago mga Adi, napakaliksi. Binalya lang, no? Binalya lang. So yung tumama yung prediction nyo, no? Ang kapit na ito at malaki sa kaha. Pero hindi niya kaya yung balyahan itong bago. Saan ba natin? Alerto masyado mga Adi. Kapatay talaga ng gagamba to. Pag hindi sinugatan yan mga Adi, salahan ko pa ng isa yan, no? Tignan natin kung ilan yung uubusin niya. So wala talaga. Lapasan natin ng ito mga Adi, dilaw din. Ito medyo luma din, no? So game natin, testingan natin mga Adi. Grabe, ang bilis. Sige, grabe talaga. 2 versus 1 na yung ginawa niya, no? Ang lakas kasi nagagamba mga Adi, ang hirap talunin, no? Kaya nilabasan natin ng dalawang gagamba na malalaki para naman makita natin kung hanggang saan yung kaya niya. Naku, disgrasya pa siya. Disgrasya pa siya mga Adi. Maagat siya sa dibdib. Pero dahil medyo fresh siya, yan yung lamang ng fresh sa luma, no? So mas nag-o-off talaga yung luma. Pero parehas maliliksi yan mga Adi, luma yan sa kahalang. So napakagandang laban. So yun mga Adi, Ryan Katigbak yung nangyari, no? So pinatay niya, talo niya yan, tinalo niya pa to. Grabe, nubos na to. Puncher ang bagsak na ito mga Adi. So yun lang mga Adi, no? Maraming salamat sa inyo. So sana nag-enjoy kayo. And abangan nyo, may dalawang laban pa tayo ng malalaki. So 4 na gagamba to, pagbangga-banggay natin. So yun lang, no? Thank you and sana tumatama yung prediction nyo.